Hi guys! Welcome back to my channel. For today's videos, uh, I'm gonna do the title of this video is What Inside My Bag? Ano-ano ang nasa loob ng bag ko? So now guys, papakita ko sa inyo kung ano-ano ang laman ng bag ko. Actually, it's small bag only. It's a purse bag. Look at the guys. Purse bag. Yan. So, ito ang front niya. Ito. At saka ito ang sa kabila. May zip dyan. Yan. Tingnan natin kung ano ang laman. Wala. It's empty. Tingnan natin kung anong oh, meron siyang penny. It's quarter. Meron siya. Hindi ko alam na may pera pala dito na coins. US coins. No? Yan. Ito siya. At saka, tingnan natin kung ano ang laman ng bag ko. First, anong meron? Oh! Gloveses. Yan guys. Oh, meron akong gloves. Red ang kulay. And what else we have? It's a headband. Headband guys. Look. It's pretty. Next is a hat. White hat. Guys, kita nyo guys? It's a white hat. Ganda. See? And meron tayong, alam nyo na to, kung ano to is sanitizer. Hindi kami mawawalan nito. Sanitizer. And I got, it's a classic lip balm. Yan. Para gumagamit ako nito guys, bili ng asawa ko pang ito, para hindi mag-dry. Pero talagang minsan, ang lips ko is very dry, kaya gumagamit ako nito. Masakit guys pag nabiyak-biyak ang dito mo. Masakit. Yan. So, we got this one, lip balm. And, what else we got? Meron tayong yee! Scarf! Scarf guys. Nilalagay ko lang dito kasi minsan kailangan ko mag-scarf kasi malamig. Alam nyo guys, itong scarf ko sa Singapore ko pa ito binili guys. Tagal na. Ano na to? Mag 13 years na. Ito, yung scarf ko. Maingat ako sa gamit. At saka next is we have this one. At saka itong wallet na to guys is lagyan ko ng mga card na merong sa reward card, daming cards, klaseng cards. Yan. At saka ito is very meaningful kasi bigay ito ng kaibigan kong nasa California na. Ang ganda niya. Simple lang. Hindi siya expensive na wallet, but it's very, very meaningful sa akin. Maganda. Even though it's not really expensive. It's cheap only, but it's nice, guys. It's wallet. And next we got, tada! Is mouthwash.
Is mouthwash. Mouthwash. And it's called also is mouth rinse. Mouthwash. Actually, ito ang tawag kong mouthwash. Pagtapos ng sipilyo, magagal ka nito mouthwash. And next, we got, tada! Ang wallet kong mumurahin. Tingnan natin, anong mga laman. Oy. Meron akong coins, guys. Oh, tapon na. Meron mga coins, oh. Coins lang. Hindi tayo ganong, no? Naglagay ng pera dyan. Yan, guys. Balik ko yung coins. Itong mga coins, guys. Yan. At saka, tada! Pakita ko lang sa inyo sa malayo. Okay? Yan ang wallet ko. Simpleng wallet lang naman meron ako. Siguro ito is cost like 300 pesos in Philippines. Yan, simple lang. Meron siyang dito. Saan na yung dito? So, cute siya. Nakikute ako at saka ganyan lang. Oh. Yan. Yan ang simpleng wallet ko. Tada! Simpleng wallet. Yan. At saka, next is yada! Ito rin, guys, is parang lip balm, pero ang ganda sa look, guys. It's look like kisses na chocolate, but it's a lip balm. Pwede kang mag-apply na ganito. Mamula-mula yung lips mo. Para hindi rin dry. So, ganda, guys. So, it's kisses. But it's lip shiner siya, guys. Yan. Ganda, no? Ganda niya. It's the next. What we got? At saka, yung sling ng bag ko. Kasi ito, pwede mong isling siya. Ganon. Pwede mo siyang isling. At pwede mo rin siyang i-hand carry like that. Yes. Yan, guys. Yan lang laman ng mga bag ko, guys. Ito lang. Lagay natin. Balik natin ang mga importanteng ibabalik. Sanitizer, very important thing. And this one. This one. Nakita nyo na, guys, di ba? Yan ang mga laman ng bag ko, guys. Ito naman, bag ko pag ginagamit ko to siya. Gumagamit ako ng bag na ganito pag nagsisimba kami o kumakain kami sa labas. Kasi iba yung pang-trabaho ko na bag, iba yung panggala. So, ito, guys. It's a guest bag. Yan. Kita ko sa inyo, ha? Oh. Guess. Yan. Yay! So, I hope you enjoy my video for today. And magpapasalamat ako sa mga nag-follow ng YouTube ko at saka sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comments, at saka hindi ako iniiwan hanggang dulo, hanggang matapos ito. Salamat sa inyo, guys, and please help me to like, comments, and click the notification bell down below. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa channel ko. So that's for today, my friend. And I hope you enjoy it. And all I can say is, bye-bye. Amping kanunay. God bless. Have a nice day. Bye.